Magandang tanghali po sa ating lahat and welcome to the press conference for Tropical Depression Auring. Joining us today are some of our key officials live here in our media room, particularly two of our deputy administrators. And also joining us also are some of the members of the executive staff online, and they are present until the end of this press conference. Also joining us are some of our friends from the media, whom we will mention later in the middle of our press conference. So siguro po, umpisa na tayo. Let's hear from one of our deputy administrators, our Deputy Administrator for Operations and Services. Let us all welcome Dr. Dandrico June Dalida. Thank you, Bernard. Magandang hapon po sa ating lahat, o magandang tanghali sa ating lahat. In behalf of DOST, headed by our Secretary, Fortunato de la Peña, and PAGASA DOST Administrator, Dr. Vicente Malano, meron po tayong question ngayon na gaganapin dahil po dito sa isang low pressure area na nag-develop into a tropical depression. Ito po ay una nating bagyo sa taon na ito, 2021, at tinawag po natin siyang Tropical Depression Auring. Meron po siyang lakas na sa gitna na umaabot ng 45 kilometers per hour, at ito po ay tinutumbok ang ating eastern part ng Mindanao. At inaasahan po natin na ito po ay magbibigay ng mga hazards, lalo na po ang ating mga pag-ulan, malalakas na hangin dito po sa localities na ito. So ito po ay binibigyan po natin ng maagang impormasyon ng ating mga local government officials upang mabigyan po natin ng babala rin ang ating mga communities. At ito po ngayon ay bibigyan po ng full detail ng ating forecaster dito sa kaganapan pong ito. So with that, ibibigay ko na po ang ating microphone sa ating weather forecaster, Joey, ng Weather Division. Thank you, sir. Magandang tanghali po sa lahat. Ito na po ang ating tropical cyclone update dahil nga naging bagyo yung LPA sa silangan ng Mindanao kaninang alas 2 ng madaling araw, at pumasok po ito sa ating area of responsibility kaninang alas 8 ng umaga. Ito po yung unang bagyo ngayong taon, at namataan yan kaninang alas 10 ng umaga sa layong 900 km east-southeast ng Hinatuan, Surigao del Sur. At taglay po yan ang lakas ng hangin na 45 km per hour at may pagbugso na 55 km per hour. At inasahan na ito'y kikilos for the next 24 sa mga susunod na oras, pakanluran, timog kanluran sa bilis na 20 km per hour. Sa kasalukuyan, wala po itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Pero mayroon pa rin tayong amihan at itong tail end ng frontal system o yung shear line na nakapekto ngayon sa silangang bahagi ng Visayas, at yung ang amihan o northeast monsoon ay sa Luzon area. At ito yung mga sistemang ito yung maghahatid ng mga mahinang pag-ulan sa ilang bahagi ng northern Luzon, at yung shear line naman ay katamtaman ng kung minsan malakas na pag-ulan dyan sa ilang bahagi ng Visayas at Bicol region. Ngayon ay ito pong si Auring ay likely mayroon po siyang kahawig na bagyo sa historical records natin. Si Basyang po last February 2018 ay naging ganap na bagyo, at ganoon din yung relatively pareha sila ng pinapakita ng models ngayon na itong track ni Basyang ay likely siya rin pong tutumbukin nitong si Auring. At sa ating forecast track for the next 24 hours, si Auring ay nasa layong 640 km east-southeast na ng Hinatuan, Surigao del Sur. Pagdating po ng 48 hours, ay by Friday morning, ay nasa layong 515 km silangan, timog silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Now for the next 72 hours, that is on Saturday morning, ay inaasahan po nasa layong 290 kilometers na po yan ng Hinatuan, Surigao del Sur. At pagdating po ng Monday, ito rin po atin lang po bibigyan ng diin na ito po rin yung araw
o by weekend na critical para sa ating mga kababayan yung epekto nitong ni Auring. At expected na by Saturday ng gabi o kaya naman madaling araw ng Sunday ay maaring maglandfall po dyan sa Caraga area. At sa Sunday morning ay nasa vicinity po yan ng Habonga, Agusan del Norte. Pagdating po ng Monday ay nasa vicinity po yan ng Maasin, Iloilo, nasa Panay area po itong si Auring. Ato po ba ang ating inaasahan pagdating sa ulan nitong dala ni Auring? No? Ngayon, wala naman itong epekto sa ating bansa sa ngayon. At yung nabanggit ko kanina, yung tail end ng frontal system yung magatid ng mga pag-ulan. Sa bahagi po ng Eastern Visayas, Sorsogon, sa Masbate, Albay, Catanduanes, ay yan po inaasahan dyan yung katamtaman hanggang sa minsan ay malalakas na pag-ulan. Mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan naman na paminsan-minsan ay may malakas na pag-ulan sa Central Visayas, sa Dinagat Islands, sa Surigao del Norte, at sa nalabing bahagi ng Bicol Region. Ating pinag-iingat ang ating mga kababayan dyan at mag-antabay po sa mga pinapalabas na heavy rainfall at thunderstorm advisories ng aming regional divisions. Samantala, tulad na banggit ko kanina, wala pang epekto si Auring, pero dahil sa forecast track o yung tutubukin na direksyon ni Auring ay yung bahagi po ng Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Caraga, Northern Mindanao, Davao Region, Cotabato at Lanao del Sur ay atin pong binibigyan ng abiso sa magiging epekto nito ni Auring by weekend through Monday. So inasahan po yung mga pag-ulan na dyan at yung lakas ng hangin. So base po dito sa ating isang model na ginagamit ay by weekend, ito yung dalang ulan. Kung titinatin natin itong rainfall map na sa ilang bahagi ng Mindanao, lalo na Caraga at Northern Mindanao at Davao Region, ay may mga lakas na pag-ulan ng maranasan by weekend until Monday. Maging sa Visayas by Monday, asahan na yung may kalakasan na pag-ulan. Pagdating po sa lakas ng hangin ni Auring ay inaasahan bago po siya maglandfall ay lalakas po siya into a tropical storm category. Pangalawang kategorya po ng ating bagyo. At inaasahan din na by Friday, as early as Friday, mayroon na tayong tropical cyclone wind signal sa ilang bahagi ng Caraga at Davao Region habang papalapit po itong si Auring dyan sa Mindanao. Sa track po niya ay inaasahan na kikilos po ito generally westward or west-southwestward in the next 12 hours. Pero pagdating po ng afterwards po niya, no, bukas ay inaasahan po na iibay po na ito ng kanyang direksyon, pakalnuran, hilagang kalnuran at maaari nga po maglandfall sa Caraga by Saturday evening or Sunday morning as TS o Tropical Storm category. At para naman po sa komprehensibong informasyon, maaari po kaming puntahan sa aming mga social media accounts. Sa Facebook at sa Twitter, maaari lang po i-follow, DUST_PAGASA. At sa aming website, bagon.pagasa.dust.gov.ph. All right, thank you very much, Mr. Joy Figuracion, our duty forecaster, for the weather updates. Let us reserve our questions later because to follow immediately is our presenter from the Hydrometeorology Division. She will give us an update on the hydrological information regarding the status of our dams. Let us all welcome our duty hydrologist, Ms. Rosalie Pagunay. Thank you, Bernard. So magandang tanghali po sa inyong lahat. Okay. So magandang tanghali po ulit sa inyong lahat. So just to give you the hydrological updates para po doon sa
minomonitor nating dams at saka river basins po dito sa Pilipinas. So, ito po yung mga lokasyon ng ating mga dams. So, siguro familiar na kayong lahat dito. So, naka-enclose po doon sa mga river basins na ating minomonitor ay yung mga major dams in Luzon. Like in Cagayan River Basin, we have the Magat. In Pampanga, we have the Pantabangan, and we have also downstream ay yung Angat. Cascading po ito, Angat, Ipo, and Bustos. At dito naman po sa Agno River Basin, we have on the upstreammost portion is the Ambuclao, Binga, at San Roque in the Pangasinan area. So, ito po yung status ng dam as of 6 a.m. today, kanina po. So, for Angat, we have 212.62. It has a, medyo may pababa po siya ng 0.13 meters from yesterday's elevation of 212.75. So, Ipo, so wala pong change. La Mesa is 79.38. 0.01 decrease from 79.39 as of yesterday. Ang Ambuclao po ay nasa 751.55, a 0.07 meters decrease from yesterday's elevation of 751.62. So meron pong pagtaas ng elevation na 0.3 meters ang Binga. So 57385, 6 a.m. kanina, and kahapon po ay 573.55. Ang San Roque po ay 0.34 meters decrease from yesterday's elevation of 26354. So kanina po ay 263.20. So ang Pantabangan po was pegged at 203.64, a 0.17 decrease from yesterday's elevation of 203.81. Ang Magat po ay 190.52.19 meters decrease from yesterday's elevation of 190.71. So Kaliraya po is 0.22 decrease from yesterday's elevation of 287.54. So kanina po ay 287.32. So meron pong isang column dito just to give you ano po yung estimated rainfall para po ma-reach yung tinatawag nating normal high water level, which was clearly written here. So ito pong siguro ang binabantayan lang natin dito na medyo sensitive siya at this point ay yung Angat. Pero dahil although mataas po siya sa kanyang spilling elevation, pero wala po tayong nakikitang significant na rainfall na pwede pong makapagpataas ng elevation niya. So wala pong flood precautionary measures na gagawin natin for Angat. And we are also saving the water dahil approaching na po tayo ng summer season. And in the event naman po, ito po yung mga rainfall na required for Ambuclao, Binga. So medyo maliliit po siya, pero in case na magkakaroon po siya ng spilling operation, lahat po yan ay kayang saluhin ni San Roque Dam, which would require around 600 millimeters of rainfall. So medyo malaki-laki pa rin po. And even the Pantabangan, it will require 260 millimeters. Pero base po doon sa nireport ng ating forecaster, so ang concentration po ng pag-ulan ay medyo nasa south. Pero hindi po natin discard yung possibility that there will also be light rains within the watershed of these major reservoirs. So yung Magat po will require only 30 millimeters of rainfall dahil medyo mataas po siya mataas ang kanyang elevation at this time, pero very light rains po yung nare-record within the watershed. So medyo wala po tayong flood precaution measure for this watershed. Okay. So para po dun sa ating mga flood advisories, we issued for the river basin Tagum Libuganon, which is somewhere in the south. Ito po ay nasa Davao region. And for the Buayan Malungon, somewhere in the south din po yan. We issued these flood advisories. And another general flood advisories for Region 8 and Region 13. Although hindi pa po sila nakaka-experience ng malakas na pag-ulan, but we have issued this advisory para po precautionary measures din in the event na ma-receive po nila yung mga makapag-record na po ng malalakas na pag-ulan within this region. So ito pong general flood advisories are for the non-telemetered or yung mga tinatawag nating principal river systems na hindi po nakapaloob doon sa ating mga major river basins na monitor. So ito po yung mga normally perennially flooded, kaya po nag-i-issue tayo dyan just to warn yung ating pong mga kababayan that yung mga ibang system na meron po tayong northeast monsoon, meron pong mga localized thunderstorm that could bring rains dito po sa
mga maliliit na watershed dito, baka lang po mabulaga kayo at magkaroon ng pagtaas bigla ng mga ilog. That's why we issued this General Flood Advisory. And for that, maraming salamat po sa inyong pakikinig. All right, thank you so much, Ma'am Oyi. Ms. Rosalie Pagulayan for our dam updates. Okay, allow me to also recognize the presence of our key officials here, starting with Doc S.P. Kayanan, our OIC for the Office of the Deputy Administrator for Research and Development. Also, Engineer Roy Badilla, the Chief of the Hydrometeorology Division, and Ms. Samantha Christine Monfero for the OIC for the Weather Division. They will assist us in any queries that you may have after the presentations. Okay? So we are live via Zoom and through our Facebook and YouTube accounts. Should you have any queries, please feel free to message or type in your questions through the chat box po. Okay? Also, we would also like to acknowledge yung ating mga kasamahan from the field offices, particularly dito sa North Luzon, PAGASA Regional Services Division, Visayas, PAGASA Regional Services Division, South Luzon, PAGASA Regional Services Division in Legazpi, and Mindanao, PAGASA Regional Services Division in Cagayan de Oro City. Okay po. So let's go now to the Q&A. Baka may mga katanungan po sila, especially ang ating mga media partners. Also po, yung joining us via Zoom, by the way, are some of our friends from GMAR TV Bicol, from Radio Aguila, and siguro po yung iba nasa Facebook po. Hindi ko po makita sa ngayon kung sino yung mga participants. But anyway, they are joining us online. Okay po. So baka may mga questions po sila. Feel free to type it in our chat box. Ito po. Let me just go through some of the messages. By the way po, we will be posting updates regarding our weather and flood in the coming hours and days, as we are expecting tropical depression Auring to get nearer. Kaya po magantabay lang po tayo sa ating website and of course yung ating YouTube and Twitter para dun sa ating mga updates, because marami pong magiging impormasyon na ating makukuha dun sa ating mga online platforms. Ayan. And also joining us are some other key officials of PAGASA. Si Sir Alfredo Kiblat of the Visayas PRSD. Also joining us is Dr. Nathaniel Servando, the Chief of the Research, Development, and Training Division, and some other key officials. I can't see right now, hindi ko ma-mention lahat unfortunately po, pero I'll go back to them later. So meron po isang katanungan dito, from J. Kesa via Facebook. Malakas po ba yung tropical depression Auring? Maybe our duty forecaster can assist in answering the question. Kung ito po ulit yung tanong, malakas po ba yung tropical depression Auring? Yun po yung tanong ni Sir J. Cesa. Thank you. Sa ngayon po ay tropical depression na category po siya, unang kategorya ng ating bagyo. Pero pagdating po ng Sabado ay maaring mag-intensify po siya sa pangalawa nating kategorya, which is tropical storm. So more than 60 ay tropical storm category na po. 60 kilometers per hour ang ating or 65 kilometers per hour ang ating
lower limit po ng ating tropical storm category. So, ngayon po ay pinakamababa po nating kategorya yan. So, pagdating po ng Friday ay doon po din natin doon tayo nagkakaroon ng wind signals sa ilang bahagi po ng Mindanao. Okay, thank you, Joey. Ito, balikan lang po natin yung ibang mga comments and queries. Since some areas are already affected by the tail end of a frontal system, are we expecting massive floods once O-ring brings rain already too? Yan po isang katanungan from Miss Ana Corina of Rappler. So, sino pong pwedeng si Sir Joey po? Sige. Ngayon po ay prevailing yung tail end ng frontal system sa silangan ng Visayas. Kaya asahan yung moderate to occasionally heavy na pag-ulan o katamtaman hanggang sa kuminsan ay malalakas na pag-ulan. Kaya naman paminsan-minsan meron tayong mga pinapalabas dyan sa Eastern Visayas na heavy rainfalls or thunderstorm advisories ng ating Visayas PRSD. May additional information po si Dr. Kayana. Magandang tanghali po. Yung binanggit po ni Joey ay epekto po yun ng shear line or yung tail end ng cold front. So, pag dumating na po itong si Tropical Storm O-ring, yan yung inaasahan natin na kanyang category paglapit niya dito sa paglandfall niya. Habang lumalapit po ito, magdadala rin po ito ng pag-ulan. So, ito po yung dapat nating abantayan dahil kung yung eastern section ay apektado ng shear line at meron tayong bagyo, mas marami pong cloud ang mafu-form dahil po doon sa bagyo. Kaya inaasahan po natin, kagaya ng rainfall map kanina, na mas malakas yung ulan na mararanasan dyan sa may bandang Mindanao and Visayas. So ito po ay posibleng magdala ng mga malalakas na ulan at magpapabaha po doon sa mga flood-prone areas. So may bagyo po, may malakas na ulan, kaya maghanda po tayo sa idudulot nilang posibleng pagbaha. So yun po, dahil dun sa bagyo, meron pong dala itong mga pag-ulan, kaya mas maraming flood ang inaasahan natin doon sa mga areas na dadaanan nito. Okay po, thank you po Doc SP for the information. Another question here from Jonel Barakiel through Facebook. Ang question niya ay, saan talaga po tatama ang TDO ring? May final location na po ba siya? So, Sir Joey, probably you can, ang specific location yata ang hinihingi. Base po dito sa ating initial forecast track ni O-ring. So pero atin pong inaabisa sa ating publiko na yung bagyo po habang malayo po siya, malaki po ang uncertainties. So kaya naman meron tayong tinatawag na cone of uncertainty na tinatawag. So maaring siyang bumaba, maaring pa po siyang umakyat. Ngayon sa ating forecast track na initial ay posible pong maglandfall sa Caraga area by Saturday ng gabi o kaya na madaling araw ng Sunday. Pero maaari pa po yung magbago dahil malayo pa po ang bagyo. Kakapasok pa lang po ng ating area of responsibility kaninang umaga, bandang alas 8, at by Saturday pa po ito lalapit sa ating mas lalapit sa bahagi ng Mindanao. Okay, Sir Joey, thank you so much. Another question from Alain Paul Mabilin through FB. Posible po ba na magbago ang direksyon? Nasagot na po pala itong, sorry. So ito pala yung isa. Si Miss Eileen De Leon from Bits and Bytes blog. Is it safe to say na O-ring will not be moved to a superstorm category? Mahina lang po ba siya? So yun po yung tanong. Superstorm.
Typhoon. Siguro tinutukoy niya typhoon category or above. Sa ngayon, ating pong sa forecast po natin ay yung pinakamataas niyang intensity ay tropical storm category. Pero bago po siya maglandfall, tropical storm category na po siya. Ibig sabihin, pag landfall sa bandang Mindanao area ay tropical storm category. Pero dahil mag-interact yan sa landmass ng Mindanao at posibleng habang nagta-traverse po siya dito sa Caraga area ay hihina po ulit yan sa tropical depression category. Okay, thank you once again. So far, wala na pong questions na naiwan. Perhaps we were able to answer most of the queries, and I hope we were able to impart some useful information, especially with regard to our safety and protection. So siguro maybe we can ask a few words from our Deputy Administrator for Research and Development to close our press conference. Maraming salamat, Bernard. On behalf po of our administrator, si Dr. Malano, we would like to thank all of those who joined us this afternoon or this noon tungkol po dito sa ating update or press con kay Tropical Depression Auring. So doon po sa mga media partners natin, maraming salamat po at lahat po ng naka-live ngayon sa Facebook at sa atin pong press conference or press briefing. Isang bagay lang po ulit yung gusto naming iparating sa ating mga kababayan, lalo na po itong mga areas na maapektuhan ng bagyo. Maaga po tayong nagpaabiso ngayon dahil alam po natin na kahit malayo pa yung bagyo, kailangan po natin mag-prepare. Sa ngayon, maganda pa ang panahon dyan sa areas ng Mindanao, pero some portions po, kung meron nang nakakaranas ng mga pagbaha, siguro po kailangan natin po maghandang mabuti dahil by Friday po, ito na po yung nakikita natin na posibleng makaranas na ng pag-ulan at lalo na po sa pag-landfall ng bagyo sa Sabado ng gabi or sa Sunday ng umaga, ito na po ay nandyan na yung bagyo. Kaya ngayon pa lang po ay pinapahatid natin ang ating babala. Mag-monitor po tayo dun sa updates ng PAGASA dahil may possibility pa rin po na magbago yung lakas niya dahil medyo mabagal po ngayon ang takbo ng bagyo medyo mabagal po yung takbo ng bagyo kaya medyo malayo pa pero posible pong magkaroon ng mga changes, posibleng bumilis, posibleng lumakas o posible ding humina. So ito po ay kailangan updated tayo araw-araw or every 6 hours po yung issuance natin ng severe weather bulletin kung may signal na, pero ngayon pa lang po ay nasa alert level lang po tayo, kaya twice a day lang po yung issuance natin, 11 a.m. and 11 p.m. Pero may updates po tayo tuwing alas 4 ng hapon during our daily weather forecast at saka po sa umaga naman, alas 4 rin po ng umaga yung updates natin. Tutukan lang po natin dahil ito po ay isang weather disturbance na magdadala sa atin ng mga posibleng sakuna, lalong-lalo na po yung landslides at saka flooding. Kaya sa ngayon pa lang po, mag-ingat po tayong lahat at kami po ay patuloy na sa tulong po ng aming mga kasamahan sa iba't ibang stations natin all over the country, kami po ay patuloy na magbibigay ng serbisyo sa inyo 24/7 para po sa safety ng bawat isa. So, kami po ay nagagalak at kayo ngayon ay online. So, maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Hindi lang po sa COVID, kundi po pati po sa paparating na bagyo dyan sa Mindanao and Visayas. Magandang hapon po at maraming salamat. All right, thank you so much, Dr. SB. Our Doc SB Kayanan, our Deputy Officer in Charge for the Deputy Administrator for Research and Development. And that's it for today. Patuloy po tayong maging handa through the updates na ilalabas namin sa mga susunod na pagkakataon para sa ating bagyong si Auring. Muli po, mula dito sa amin sa DOST PAGASA, aming pong taos-pusong pasasalamat at lagi po tayong maging handa sa lahat ng panganib anumang panahon. Thank you very much.